today po, nag-install po tayo ng mini driving light. Anong version to, sir? Version 6? Oo, version 6. Na MOTO. Sa NK400. Ayan, napaka-pogi. Pakita po natin yun. Purchase your tracks. Ayun po yung, ito po yung low natin. Ayan. Tayo po na. Ayan. Color yellow po yung ginawa natin. Tapos yung high naman po, 2 colors. Ayan, sobrang lapad, napakaganda po. Ayan. Ito po yung low. Ito yung high. Noise splice po dito sa ginawa natin. Yan, sa mga magpapa-install po, chat na lang po. Ayos ba, sir? Okay na okay. Solid yan, sir.